ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang suporta ng isang magulang sa kanyang anak ay isang obligasyon. Hindi ito parang buto ng prutas na itinatanim na maaaring anihin pagdating ng panahon. Ikaw kabarangay, sa anong paraan mo ipinapakita ang responsibilidad mo bilang isang responsableng magulang? Dear Papa Dudut, pagbati po sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Arlan, 26 years old at taga Northern Quezon. Nag-iisang anak po ako, nagmamasada lang po ng tricycle ang tatay ko tapos nagba-boundary pa. Sa liit ng kinikita niya ay halos sa gas lang napupunta. At yung natitira naman ay kasya lang sa pangbigas namin, kinukulang pa yon sa bill ng kuryente at tubig. Si nanay naman ay tumatanggap ng labada para magkaroon ng kaunting kita at makatulong din kay tatay. Mabuti na lamang at maswerteng nakakuha ng pabahay noon ang nanay ko. Kaya meron kaming natutuluyan na hindi na kailangang magbayad pa ng upa. Tungkol naman sa pag-aaral ko, sabi ni tatay ay masyadong magastos sa kolehiyo kaya hindi na nila ako pinag-aral pa. Hanggang high school lamang ang natapos ko. Sobrang hirap po kasi ng buhay namin, Papa Dudut. Naghanap na kaagad ako ng trabaho pagka-graduate at nung una, nagtatrabaho po ako bilang panadero sa bakery. Pero dahil naging toxic na po doon ay nagpalipat-lipat ako ng trabaho. Minsan nag-extra ako sa construction, naging bagger din ako sa grocery at naging delivery boy ng isang water station. Hanggang sa natanggap ako bilang janitor sa isang shopping center. Mababa ang sahod pero pwede nang pagtiyagaan. Bukod sa kahirapan namin ay nagkaroon pa kami ng isang problema noong kinakailangan na ni nanay ng maintenance para sa diabetes niya. Sa kasamaang palad, nangyari pa yon noong nagkatanggalan sa pinapasukan ko at isa ako sa mga nawalan ng trabaho. Kinailangan daw kasing magbawas ng tao at dahil bago lamang ako, ay hindi ako kasama sa mga pinaburan ng tadhana para manatili doon. Sinubukan ko pang mamasukan sa iba kahit na anong trabaho na lamang, pero dahil maliit lang yung municipality namin ay napakahirap talagang makahanap ng bagong malilipatan. Hanggang sa kinumbinsi ako ng kaibigan ko na mag-live selling na lamang ng mga ukay na damit. Sakto naman noon na may naipon ako kahit papaano kaya may naggamit akong pangpuhunan. Sa ganong paraan ay natutulungan ko pa si nanay sa mga gawaing bahay at paglalaba niya. Pero hindi naman naging sapat para kay tatay ang ginagawa ko noon, Papa Dudut. Oh, kumusta naman ang pamamasada mo kanina? Siyempre, matumal. Ano pa bang aasahan eh? Kakaunti lang naman ang pasahero pag Sabado. Ay, ganun talaga. Karamihan naman ng pasahero mo ay estudyante. Ay, wag na nga natin pag-usapan yan. Mawawalan lang ako ng gana sa pagkain. Amoy pa nga lang ng ulam, nakakatamad ng kumain eh. Huwag ka na ngang magreklamo dyan. Magpasalamat na lang tayo na may nakahain dito sa mesa. Ay, kailan pa tayo makakatikim na masarap-sarap na ulam? Mukhang araw-araw na talaga tayong ganito. Huwag kang maingay dyan. Mamaya marinig ka pa ni Arlan. Pagod na nga yung anak natin sa pagtitinda niya kanina. Tapos ganyan pa yung maririnig sa'yo. Pagtitinda na naman? Pambira! Kaya lalaking tao nagtitinda ng mga damit. Ano bang masama doon? Marangal naman yung trabaho niya. Nandun na nga tayo sa marangal. Pero ang tanong, nakakabuhay ba ng pamilya? Aba, paano pa siya makakapag-asawa kung ganyan lang ang trabaho niya? Baka kahit diaper ng bata, hindi na siya makabili. Tumigil ka na nga dyan. Ginagawa ng anak natin lahat ng kaya niya para makaraos tayo. Pareho kayo. Pero sadya lang talaga na mahirap makahanap ng maayos na trabaho dito sa atin.
Nahihirapan siya kasi ginusto niya yon. Pwede naman siya magtrabaho sa Maynila, pero mas ginusto niya pang magtinda. Sus, akala mo naman kadali-dali ng buhay sa Maynila. Oo nga't mas mataas ang pasahod doon, pero halos kada galaw pera. Ang mahal pa ng renta sa mga tutuluyan niya. Baka kahit magkatrabaho pa siya doon kakaunti lang din yung maipapadala niya dito sa atin. Mas mabuti na yon. Kesa naman patinda-tinda lang siya. Para siyang hindi lalaki niyan. Ay nako, tumigil ka na. Malaki naman yung kinikita ng anak natin kung tutuusin na. Pero alam mo naman na may maintenance ako, hindi ba? At halos doon na lang napupunta lahat ng pera niya. Kaya magpasalamat ka na lang na may nauulam pa tayo kahit sardinas. Paano nga yung utot ko? Amoy sardinas na din. Ang laki naman ang problema mo. Alam mo, madali lang naman ang solusyon dyan Kung ayaw mo ng sardinas, ay di bumili ka ng sarili mong ulam. Tapos ang usapan. Huwag ka na nga sumagot at baka mahambalos na kita dyan. O ano? Tapos ka na magtinda? Paano po ako makakapagtinda? Rinig na rinig sa background yung boses niyo ni nanay. Ay, araw-araw na lang tayo ganito. Talagang ganito tayo araw-araw kung palagi na lang dilata yung ulam. Halos 1 taon na rin mula nung huling beses ako nakatingin ng fried chicken Kala ko pa naman kapag nagkatrabaho ka na, palagi nang ganun yung ulam natin. Pasensya na ho. Medyo matumal din kasi benta ko ngayon Hayaan niyo tay. Maghahanap ako ng ibang pwedeng pagkakitaan. Hay nako anak, hayaan mo na lang yung tatay mo. Masyadong mapaghangad wala naman tayong pera. O siya, sige na, kumain ka na. Mamaya ka na ulit magtinda. Opo nay, salamat ho. Lalabas na muna ako. Makikipagtongis na lang ako na kumpare. Baka sakaling mauna pa akong swertehin kesa sa'yo. Umalis ka na lang kung aalis ka. Sisiguraduhin mo lang na panalo ka pagbalik mo dito. Kung hindi, sa labas ka talaga ng bahay matutulog. Papa Dudut, laging ganon ang tatay ko. Tuwing kumakain kami, palagi rin ganon ang eksena. Puro siya reklamo sa ulam. Kesyo hindi masarap, masyadong kakaunti at nabibitin daw siya sa pagkain. Naiinis ako sa kanya dahil alam naman niya ang sitwasyon ni nanay. Pero hindi ko rin mapigilang makonsensya. Ako lang kasi ang nag-iisang anak nila kaya naman wala silang ibang maasahan. Ako sana ang nagpapagaan ng buhay nila pero 26 years old na ako ay hindi ko pa rin yon nagagawa. Nagpatuloy ako sa pagla-live selling kahit kaunti ay meron din naman akong nagiging customer. May iba pa nga na humahanga sa kasipagan ko. Hindi raw kasi ako nahihiya at walang pinipiling trabaho. Kapag may ekstrahan ako noon ay hindi ko yon pinapalampas. Kahit kakaunti lang ang kita basta meron ay ayos na yon para sa akin. Ginagawa ko yon hindi para sa masarap na ulam kundi para sa insulin ni nanay. Bukod sa nanay ko ay isa rin sa mga naging karamay ko noon ng best friend ko na si Brenna. Maganda siya, Papa Dudut, medyo biluga ang mga mata niya, maikli ang buhok at chubby ang katawan. Pero kahit matagal na kaming magkaibigan, ni minsan ay hindi talaga kami nagkagusto sa isa't isa. Halos magkapatid na ang turingan naming dalawa at hindi ko nga akalain noon na meron pala talagang platonic friendship. Hindi siya nahihiyang sabihin sa akin na may gusto siya sa isang lalaki. Sa akin din siya madalas naglalabas ng sama ng loob kapag nagkakaroon sila ng magulang niya ng hindi pagkakaunawaan. Siya rin ang kumimbinse sa akin na mag-live selling na lamang dahil malaki-laki na ang kinikita niya roon. Solid naman ang samahan namin kahit nag-aaway din kami kung minsan. Pero kung kami ay kaibigan lang talaga ang tingin sa isa't isa, taliwas naman yon sa iniisip ng tatay ko, Papa Dudut. O ano? Nakalis na ba yung kaibigan mo? Kaalis lang po tay. Bakit pinapapasok mo siya sa kwarto mo ng kayong dalawa lang? Po, Yung kaibigan mo. Hindi mo siya dapat pinapapasok sa kwarto mo. Ano na lang isipin ng mga magulang nung pag nalaman na halos maghapon kayo doon sa loob? ano po bang sinasabi niyo tay? Nagla-live selling lang naman kami buong maghapon. Rinig na rinig niyo naman po kami, di ba? Ano po bang iniisip niyo na ginagawa namin ni Brenna? Kahit ano pang sabihin mo, hindi pa rin magandang tignan na lagi kayo magkasama. Lalaki ka at babae siya. Mga dalagat binata na kayo.
Hindi na kayo inosente. Tay naman, mula elementary magkaibigan na kami ni Brenna tas ngayon pa kayo nag-iisip ng ganyan sa amin? Wala namang kayo nakita na ginawa naming masama. Isa pa, parang kapatid na yung turing ko sa kanya. Kaya kahit nasa imagination ko lang, hindi ko siya magagawang ipahamak. Buti sana kung kaya mo yung panindigan. Sigurado ako, mga ilang buwan pa liligawan mo na rin yon. Paano kung ligawan ko nga po? May masama po ba ron? Bobo ka kung ganon. Kung hahanap ka lang din naman ng magiging girlfriend mo, doon ka na sa nakakaangat-angat naman. Hindi ko kasing hirap pa natin. Sa halip na makaluwag-luwag tayo mas lalo pang magigipit kapag naging hati na yung suporta mo. Tay, naririnig niyo po ba yung sarili niyo? Ako yung lalaki. Kaya bakit maghahanap ako ng babae na bubuhay sa akin? Ang labo niyo naman eh. Makapagsalita ka naman dyan, kala mo may asenso ka pa. Hindi ka nga kumikita ng 10,000 kada buwan tapos yayabangan mo pa ako ng ganyan. Wala kang kakayang bumuhay ng isang pamilya. Masasabi niyo lang yan ngayon dahil ito pa lang yung nakikita niyo. Pero patutunayan ko sa inyo, may mararating din ako. May mararating? Kadramahan lang yung ambisyon mo na yan. Saan ka may mararating? Sa pagtitinda mo ng damit? Mas maniniwala pa ako kung sinabi mong hanggang dyan ka na lang at mabubulo ka na sa pagtitinda. Ano bang nangyayari sa inyong mag-ama? Dinig na dinig sa labas yung mga boses ninyo ah! Tanungin mo yung magaling mong anak na may kasamang babae sa kwarto niya mula kanina pang umaga. Sino? Si Brenna? Siya nga po, Nay. Sus! Para ka naman bago eh. Matagal na magkaibigan yung dalawa. Kulang na nga lang magpaampo na rin dito yung batang yun eh. Tapos pinag-iisipan mo pa ng masama. Kung makita mo man dito si Brenna, walang ibang gagawin yung kundi magtinda. Mabuti nga tinutulungan niya si Arlan eh. Basta wala akong bilib dyan sa pagtitinda nila. Hindi sila asenso dyan. Kahit maghapon magdamag pa sila mag-live selling, walang pag-asa. Kung sumama ka na lang sana sa pinagtatrabaho ng pisa mo doon sa Maynila, hindi mo na sana kailangan magmakawa sa mga tao na bumili ng paninda mo. Para sa babae lang yung ganyan trabaho. Tay, ito na po yung gusto kong gawin eh. Tsaka naniniwala ako na darating din ako sa punto na malaki na yung kikitain ko sa pagtitinda. At kailan pa yon? Sa pagputi ng uwak? Kakabarkada mo doon kay Brenna, nagiging madrama ka na din sa buhay. Tigilan niyo na nga po yung kaibigan ko. Wala naman siyang ginagawang masama pero bisit na bisit kayo sa kanya. Alam mo kung bakit? Kasi ganyan yung impluensya niya sa'yo. Walang kakwenta-kwenta. Tigilan mo na nga si Arlan. Kahit kailan naman, wala na magandang lumabas dyan sa bibig mo. Kahit anong gawin ng anak natin, hindi pa rin sapat sa'yo. Kung tutusin nga, hindi naman niya responsibilidad na akuin lahat ng gastos dito sa bahay ah. Tayo pa rin ang magulang niya. Tayo dapat Bakit? Ano ba tingin niyo sa akin? Palamunin na lang dito? Nagbibigay din naman ako ng pambigas ha. Tama na po yan. Huwag na tayo magkwentahan ng mga naiaambag dito sa bahay. Ang mahalaga, nakakaraos pa rin tayo kahit papano. Tama ka anak. Salamat, Nay. Di magkampihan kayo. Sa bagay, pareho naman kayong walang pangarap sa buhay. Kaya ganyan kayo mag-isip. Makapagsalita ka naman, parang napakayaman mo na. Hindi sana ganito yung buhay na meron ako kung hindi ikaw yung pinakasalan ko. Uy, Tay, sobra naman po yan. Bahala na nga kayo dyan, mga buwisit! Papadudot na gulat ako sa mga sinabing yon ng tatay ko. Alam ko naman na madalas din silang nag-aaway ng nanay ko at nagsusumbatan dahil sa mga gastusin sa bahay. Pero hindi ko akalain na masasabi niya yon kay nanay. Ang masakit pa ay nalaman ko yon, yung dahilan kung bakit nakapagbitaw ng masakit na salita si tatay na para bang matagal na siyang hindi masaya sa piling ng nanay ko. Matagal na siyang nakakaramdam ng hinanakit sa kanya. Nagkwento sa akin si nanay, magkaibigan lang din daw sila noon ng tatay ko. Wala ring girlfriend si tatay noong time na yon kaya inireto ito ng lolo ko sa kakilala nitong British na nag-migrate dito sa Pilipinas. Pero bago pa raw sila mag-meet nung babae ay umamin si nanay na matagal na siyang may gusto kay tatay. At doon na nga nagbago ang isip nito. Dahil sa inasal ni tatay ay hindi ko na muna pinapunta sa bahay si Brenna. Nung una akala ng kaibigan ko ay ayaw ko na siyang makasama sa live selling. Pero pinaliwanag ko naman sa kanya ang kadahilanan. Para hindi sumama ang loob niya ay hindi ko na inilihim pa yung iniisip ng tatay ko sa aming dalawa. Naiintindihan naman niya yon kaya sumang-ayon siya na hindi na lamang muna siya pupunta sa bahay.
Hanggang isang araw ay nagulat na lamang ako nang sabihin sa akin ng tatay ko na may ipapakilala siya sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kinutuban ako sa sinabi ng tatay ko na may ipapakilala siyang babae. Foreigner daw. Sa pagkasabi pa lamang niya na half British, half Filipino yung babae, lumakas ang hinala ko na may kinalaman yon sa sanay pakakasala noon ng tatay ko. At hindi nga ako nagkamali nang dumating sa bahay namin si Adele, kasama ang nanay nito na muntik nang makatuluyan ni tatay. Ramdam ko ang pagkadisgusto ni nanay sa ginawa ng tatay ko. Pero para naman hindi kami magmukhang bastos, ay maayos niyang hinarap ang mga bisita namin. Napilitan na rin siyang makisama dahil sabi naman niya ay isang gabi lang yung mangyayari. Bagamat hindi nag-uusap, sa tinginan pa lamang ng mga magulang ko ay alam ko na may namumuo ng tensyon sa pagitan nila. Papa Dudut, ang masakla pa, nagustuhan agad ako ni Adele kaya nahirapan ako na dumistansya sa kanya. Si tatay naman ay pabor na pabor sa nangyari gaya ng inaasahan ko. Tay, naihatid ko na po sa labas sina Adele. Oh, anong sabi? Uuwi na raw sila. Yun lang? Wala ka na ibang sinabi sa kanya? Wala na po. Ano po ba dapat yung sasabihin ko sa kanya? Anak nang, hindi ka talaga nag-iisip. Dapat inaya mo lumabas o tinanong mo man lang kung kailan siya babalik dito. Bakit ko naman gagawin yun, Tay? Hindi niyo po ba nakita kung gaano sila kayaman? Tapos sasabihan niyo pa ako na ayain siyang lumabas? Sa budget pa nga lang natin dito, kinukulang na yung kinikita ko tapos maikipag-date pa ako sa isang babaeng mapera. Bobo! Aayain mo lang siyang lumabas, pero hindi ko yung magbabayad. Napakahina talaga niyang kukote mong lintika. Ano ka ba naman? Sa pinagagagawa mo kay Arlan, mas lalo mo lang pinabababa yung pagkatao niya. Tama si nanay. Ano pong gusto niyo? Lalo ako magmukhang pera sa harap ng babaeng yon? Aayain ko siya makipag-date sa akin tapos siya naman pala yung magbabayad? Kung kayo ho, kaya niyong ibaba yung sarili niyo ng ganun, pues ibahin niyo ako. Kailan mo ba talaga gagamitin yung utak mo? Pero na'y lumalapit sa'yo pero ayaw mo pa. Nakita mo naman kung gaano ka gusto ni Adele. Samantalahin mo na yon. Gagawin niya lahat para sa'yo. Yun ang isipin mo. Hindi po ako makikipag-date sa kanya. Kung gusto niyo, kayo na lang. Tutal, kayo naman po yung totoong mukhang pera dito. Ba't napakayabang mo talaga? Ano ba? Hindi mo naman kailangan saktan ng anak natin. Anak, ayos ka lang ba? Ha? Ayos lang po ako, Nay. Suntok lang po yun. Yang asawa niyo po ang kumustahin niyo. Baka wala na siya sa tamang pag-iisip. Gusto mo pa ng isa? Siraulo ka! Gusto mo yata basagin ko yung bungo mo eh. Sa bagay, kahit naman basagin ko yan, wala rin namang mawawala. Kasi ang ulo mo, parang lata na walang laman. Sabi ng tama na eh! Tumigil ka na! Itigil mo na yung kapipilit mo kay Arlan na ligawan ng babaeng yon! Hindi mo pwedeng diktahan ang puso ng anak natin. Tandaan mo yan! Yan! Kaya hindi kayo umaasenso kasi masyado kayo madrama sa buhay. Bakit ikaw? Ano bang narating mo dyan sa kayabangan mo, ha? 50 anyos ka na, pero tricycle driver ka pa rin. Buti pa nga itong anak natin madiskarte. Kaya niya kahit anong trabaho at hindi siya namimili. Ikaw, pinili mo na mamasada ng tricycle kahit na maliit lang ang kita. Kung noon mo pa sana ginustong yumaman, sana may ginawa ka pang iba. Hindi yung iniaasa mo lahat kay Arlan. Marahimik ka dyan! Ikaw yung dahilan kung bakit naghihirap tayo ngayon. Ipambibili na lang ng ulam. Kailangan pang itabi para sa buwisit na mga gamot mo. Sawa ka na ba sa ganitong buhay, ha? O pwes, umalis ka! Umalis ka na at sumama ka na dun sa foreigner na yon! Total, yun naman lang naman din ay kinakagalit mo di ba? Di puntahan mo na, ligawan mo para hindi ka na maghirap! Nay, tama na ho yan. Tama ka! Mabuti pa nga. Nakakasawa lang din naman tong buwisit na buhay ko sa pamamahay na to. Tay, sandali, wag naman po kayong ganyan. At sino ka para painggan ko, ha? Kung sinunod mo lang sana yung pinapagawa ko sa'yo,
Hindi sana mangyayari to! Walang kasalanan si Arlan! Anak, huwag kang makinig dyan sa tatay mo, ha? Mga siraulo! Diyan na nga kayo! Baka mahawa pa ako sa inyo mag-ina! Oras na umalis ka sa bahay na to. Huwag na huwag ka nang babalik pa dito. At kung ano man ang mangyari sa'yo, huwag na huwag ka ring hihingi ng tulong sa amin ng anak mo! Papa Dudut, walang pagdadalawang isip na iniwan kami ni tatay. Hindi namin alam kung saan siya pumunta pero malinaw sa amin ang sinabi niya noon habang nag-iimpake siya ng mga gamit niya. Kung hindi ko raw kayang ligawan si Adele ay siya na lamang ang gagawa noon. Hindi nga namin alam ni nanay kung si Adele o yung nanay nito ang kursunada ng tatay ko. Batid ko na sobrang nasaktan si nanay sa ginawang yun ni tatay. Ilang araw ko siyang nahuling nakatulala at minsan naman ay hindi siya sumasabay sa akin tuwing kumakain. Nalulungkot din naman ako noon pero mas lamang yung galit na nararamdaman ko para sa tatay ko. Pero sa kabila ng sitwasyon namin ay hindi ako nagpatinag, Papa Dudut. Nagpatuloy ako sa pagla-live selling para sa panggamot ni nanay sa tulong na rin ni Brenna. Hindi niya ako iniwan sa mga panahong halos sumuko na ako sa pinagdaraanan ng pamilya ko. Hanggang sa dumating yung araw na tila sinagot na nga ng Panginoon ang mga dalangin ko. Umayon na ang tadhana sa akin. 2 buwan mula nang iwan kami ni tatay ay unti-unting nagbago ang buhay namin ng nanay ko. Bagamat nagkaroon ng pandemic, bukod sa nanatiling ligtas si nanay ay lumakas ang benta namin sa online. Biglang dumami yung mga namimili sa amin dahil hindi sila makalabas para makapamili. Sa pagkakataong yon ay hindi na lang pre-love clothes ang binibenta namin. Naging reseller na rin kami ng iba't ibang skincare products na naging mabenta naman, Papa Dudut. Malaking tulong si Brenna dahil siya yung ginawa kong modelo ng mga damit na binibenta namin online. Siya na rin ang nagla-live para sa mga produktong nire-resell namin. Sa tulong ng 2 e-commerce platform ay madali na lamang kaming nakabenta at mabilis din kaming nakaipon, Papa Dudut. Nag-end na ako ng live. Ano, pa-deliver na lang tayo ng lunch? Ikaw, pero pwede rin naman ako magluto. Totoo? Oo, bakit? Duda ka ba sa talent ko sa pagluluto? Ilang beses ka na nakatikim ng luto ko ah. Uy, hindi ah. Wala akong sinabi. Di ba, Nay? Wala po akong sinabi. Oo nga, anak. Hay nako, mabuti pa. Ako na lang yung magluluto para sa inyong dalawa. Marami pa kayong ipapak na item. Okay lang po ba, Nay? Baka napapagod na po kayo. Kalilinis niyo lang po nitong bahay eh. Oo nga po, Nay. Tapos eto kami na magagaling mong mga anak nagkakalat na naman. Nako anak, ayos lang ako. Mas gusto ko nga yung may ginagawa ako eh. Para kasing nanghihina ako kapag maghapon lang akong nakaupo. Kaya sige na, hayaan nyo nang ipagluto ko kayo. Sige na nga po, Nay. Baka magtampo ka pa mamaya eh. Alam ko kung anong pantanggal ng tampo ni Nanay. At ano naman yun? Secret! Sa amin na lang ni Nanay yun. Ah, ganun. Kayo na yung magkakampi. Sige lang. Pag umorder ako ng pizza mamaya, huwag kayong hihingi ah. Paano ka o-order? Nasa akin yung cellphone mo. Oo nga pala. Peram nga muna. Ay kung ayoko. Akin na kasi, Brenna. Ayoko. Tulungan mo muna si Nanay sa pagluluto. Ako na lang muna magpapak dito. Ay, sige na nga. Alam nyo, kung hindi ko lang talaga kayo kilala mula pagkabata, ay nako, hindi ako maniniwala na magkaibigan lang kayo. Nay naman eh. Oo, bakit? Papasa nga kayo mag-boyfriend-girlfriend eh. Magkasundo kayo oh. Di mo sure, Nay. Ay nako, basta natutuwa ako sa inyong dalawa. O siya, magluluto na muna ako. Kaya ko na yung gawing mag-isa. Tulungan mo na lang girlfriend mo anak. Baka masyadong mapagod. Uy, Nay. Hoy, magpack na tayo. Sige. Ay, pasensya ka na kay Nanay ah. Ganun lang talaga yun. Hayaan mo na, okay lang naman. Saka tignan mo nga oh, mukhang ang saya-saya ng nanay mo.
Dahil din yun sa'yo. Paano naman naging dahil sa akin? Nakikigulo lang naman ako dito. Anong nakikigulo? Parte ka na rin ng pamilyang to, no? Ha? Eto talaga, lutang na naman. Sabi ko, parte ka na rin ng pamilyang to. Kasi nga 'di ba, magkapatid na yung turingan natin. Oo nga. Sorry naman. Ay, bago nga pala tayo magkalimutan. Kumusta pala yung nanliligaw sa'yo? Yung kaklase ko dati? Oo. Bakit? Meron pa bang iba? Syempre, haba kaya ng hair ng beshi mo? Baka pinagtitripan ka lang ng mga yun ha. Kilatisin mo muna ng mabuti. Tsaka huwag ka magpapaligaw sa chat. Tatay ba kita? Boyfriend, ayaw mo? Baka boy space friend. Best friend mo ako ngayon. Pero magiging boyfriend mo ko kapag hindi ka nakahanap ng matino. Papadudot, kahit pabiro ko lang yung sinabi kay Brenna ay hindi nakaligtas sa akin ang pagngiti niya. Hindi ko rin naman maintindihan ang sarili ko noon. Mahal ko si Brenna, hindi na mahalaga kung bilang kaibigan lang yon o higit pa. Hindi ko kasi pinagtutuunan ng pansin kung ano man yung nararamdaman ko dahil masyado na kaming naging abala sa paghahanap buhay. Isa pa ay alam ko naman na kaibigan lang ang turing niya sa akin, kaya mas minabuti ko na lang noon na manatili kami sa ganong relasyon. Papadudot, nang maging maayos na ang benta namin sa online platform, ay nagpahinga na kami sa pagla-live selling. Ginawa ko rin yon para magkaroon pa ng oras sa pinapagawa kong tindahan. Tapos na rin naman ang pandemic noon kaya nakahinga na rin kami ng maluwag. May kalakihan din ang tindahan namin at naging libangan na rin ni nanay ang pagbabantay. At dahil nahinto na ang live selling namin ay bihira na rin kaming magkita ni Brenna. Hanggang sa nalaman ko na lamang na paluwas na pala siya ng Maynila para mag-aral sa college. Last year lang po nang umalis siya. Ginamit niya yung naipon niyang pera para makapag-aral ng kursong gustong-gusto niyang kunin. Aaminin ko na nalungkot ako ng sobra sa pag-alis ni Brenna. Pero gusto ko rin naman siyang suportahan sa pangarap niya sa buhay. Isa rin yon sa gusto kong gawin. Ang kaso'y ayokong maiwan ng mag-isa ang nanay ko. Saka kung mag-aaral man ako ay doon na lamang ako sa malapit para nakakauwi pa rin ako sa bahay. Sa ilang buwan pa lang na magkalayo kami ni Brenna, palala ng palala yung nararamdaman ko noon na pagka-miss sa kanya. Kaya naman tuwing matatapos ang klase niya ay tumatawag ako sa kanya para kumustahin siya. Kahit na minsan ay halos wala na siyang lakas para makipagdaldalan pa. May mga pagkakataon din na nakakatulugan na niya ako habang kausap sa video call. Sa pagkakalayo naming yon ay saka ko lang napagtanto kung ano talaga yung nararamdaman ko para sa kanya, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nung malayo na sa akin si Brenna at hindi na kami nagkakasama ay doon ko na na-realize na higit pa pala sa isang kaibigan yung pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. Gusto ko siyang sundan noon sa Maynila pero mahirap talaga. Hindi pwedeng maiwan ng mag-isa ang nanay ko na may maintenance pa ng mga gamot. Pero hindi rin naman pwedeng hindi ko masasabi sa kanya yung totoo kong nararamdaman. Tinanong ko si Brenna kung kailan siya makakauwi sa amin sa probinsya. Baka kasi maisipan niyang magbakasyon pero matagal pa raw yon. Ayos lang naman sana pero habang tumatagal ay mas lalong lumalabo yung chance na mapagbigyan niya ako sa plano kong ligawan siya. Baka kasi maunahan pa ako ng mga bago niyang kaklase at kaeskwela. Nakakahiya man pero inaya ko si Brenna para sa isang date. Sa pagkakataong yon ay nagpaalam ako kay nanay na luluwas muna ako ng Maynila. Isang araw lang naman akong nawala noon at para lang yon sa date namin ng best friend ko. At ganito nga po ang nangyari sa date na yon, Papadudot. Ano, kumusta? Nagustuhan mo ba yung mga kinain natin?
Seryoso ba yung tanong mo? Tignan mo nga kung gaano kalaki yung tiyan ko. Ikaw na humusga kung nagustuhan ko o hindi. Mukhang busog na busog ka nga eh. Uy Arlan, bakit mo nga pala ako inayang kumain dito? Saka ang layo pa ng biyahe mo papunta dito oh. Di ba pwedeng na-miss ko lang yung makulit kong best friend? Uuwi rin naman ako dun sa atin sa bakasyon. Ikaw talaga? Hayaan mo na. Gusto lang talaga kitang makita. Tsaka alam mo naman, may pamasahe na ako. Bigatin ka na nga eh. May mini grocery store ka na. Ano namang bigatin dun? Medyo nakakaluwag pa lang ngayon. Sa totoo lang, okay na nga ako sa ganito eh. Yung lagi ko nakakasama si nanay tapos hindi na rin ako namomroblema sa panggamot niya. Sa bagay, gets naman kita. Saka wala nang ibang makakasama yung nanay mo kapag iniwan mo siya dun. Buti pumayag siya na lumuwas ka ngayon. Papayag naman talaga siya. Gusto nga niya na mag-aral din ako dito eh pero ako lang yung may ayaw. Ayoko kasing iwan siya na mag-isa eh. Ay, kung nagtinulang sana yung tatay ko, di ko sana po problemahin kung sino yung magbabantay kay nanay kung sakaling wala ako sa bahay. Ay nga pala, ano nang balita sa tatay mo? Hindi mo na ba talaga siya nakakausap? Hindi na. Tsaka hindi na rin naman ako interesado na makipag-usap pa sa kanya. Malamang masayang-masaya na siya dun sa kinakasama niya ngayon. Nakakaloka din naman kasi tatay mo. Kung kailang matanda na, saka pa naisipan na magloko. Kaya nga eh. Sa tinagal-tagal na naming naghihirap, konting tiis na lang sana. Hindi pa niya natyaga. Pero wag na nga natin siya pag-usapan. Okay. Uuwi ka rin mamaya, diba? Oo, pero bago ako umuwi, may gusto muna sana akong sabihin sa'yo. Tsaka sana hindi ka magalit sa akin. Ba't naman ako magagalit sa'yo? Sira ka talaga. Pero bago ko sabihin yung sasabihin ko, may itatanong muna ako sa'yo. Ano ba yun? Itanong mo na. Kinakabahan ako sa'yo ah. Wala bang nanliligaw sa'yo dito sa Maynila? Dun sa school na pinapasukan mo, baka may pumoporma na sa'yo. Ala, bakit mo naman tinatanong? Hindi ka na kasi nagkukwento sa akin. Kaya naisip ko na baka may manliligaw ka na. Actually, meron. Gwapo nga eh. Gusto pa nga niyang sumama pag uwi ko sa bakasyon. Talaga? Saan mo naman siya nakilala? Sa school. Kaklase ko siya. Lagi kaming nagkikita. Hindi mo ba siya ipapakilala sa akin? Ayoko nga. Ikaw bahala. Ay, nga pala. Wala ka bang ipapadala sa nanay at tatay mo? Pwede naman akong dumaan doon mamaya. Wala akong ipapadala. Pero may gusto akong sabihin sa'yo. Alam ko na yan. Sasabihin mo sa akin na sinagot mo na yung manliligaw mo. Utu-utu ka rin, no? Bakit? Hindi ba totoo yung sinabi mo kanina? Siyempre hindi. Paniwalang paniwala ka naman. Parang hindi mo ako kilala. Di ba? May sinabi ka sa akin last time? Nung nandun pa ako sa Quezon? Alin ba dun? Dami kong sinabi nun ah. Yung sinabi mo na kapag wala akong nahanap na matino, magiging boyfriend na kita. Seryoso ka ba dun? Oo naman. Eh ang tanong dun, kung magpapaligaw ka ba? Kasi sa tingin ko, hindi naman ako yung type mo eh. Paano ka nakakasiguro, ha? Di mo naman ako tinatanong. Kaya nga ako nandito ngayon eh. Kasi ayoko maunahan pa ako ng iba. Brenna, kung papayag ka, gusto sana kitang ligawan. Kahit hindi mo ako sagutin agad. Basta makasiguro lang ako na okay tayong dalawa. Sus! Kilalang kilala na kita. Pwede nga nasagutin na kita ngayon eh. Pero syempre, mas exciting kung pahihirapan kita ng konti. Talaga? Payag ka na? Oo nga! Papadudot iba yung saya na naramdaman ko ng mga oras na yon. Ganon pala yung pakiramdam kapag gusto ka rin ng babaeng gusto mo. Mula nga nung araw na yon ay mas naging madalas pa yung pag-uusap namin. At hindi na yon basta usap lang. Nakakatawa man po pero may kaunti ng landian yon. Pagbalik ko sa Quezon ay binalita ko kaagad kay nanay yung ginawa kong panliligaw kay Brenna. Tuwang-tuwa pa nga siya dahil gustong-gusto niya si Brenna para sa akin. Buti na lang daw at naisipan ko nang manligaw. Makalipas nga lang po ng ilang buwan ay sinagot na rin niya ako. Pero LDR muna kami habang nag-aaral pa siya.
Ako naman ay nag-enroll na rin sa college sa kursong pareho sa kinukuha niya para naman matupad na rin yung pangarap ko na makatapos ng pag-aaral at maging degree holder, Papa Dudut. Pero sa kabila ng mga magagandang nangyayari sa buhay namin ng nanay ko, mula nang iwan kami ng makasarili kong ama ay bigla na lang siyang nagparamdam. Pinuntahan niya kami sa bahay at sinubukang makipag-ayos kay nanay pero nagmatigas ito at sinabing ako na lamang ang kausapin. Nanumbalik ang matinding galit na nararamdaman ko sa kanya noong basta na lamang niya kaming iniwanan na parang wala kaming halaga sa buhay niya, Papa Dudut. Nay, ano pong niluto nyo? Oh, bakit kayo nandito? Anak, Sabihin nyo na lang kung ano kailangan nyo. Hindi ko gusto na nandito kayo. mag-usap muna tayo. Nasaan si nanay? Nasa kwarto. Sumama raw pakiramdam kaya nagpahinga na muna. Paano hindi sasama yung pakiramdam niya dumating ka? Tsaka wala nang dahilan para magtagal ka dito. Nak, wala pa naman ako isang oras dito. Gusto ko nga sana kausapin ng nanay mo pero sabi niya, hintayin na lang kita. Bukhang iniiwasan ako. Kaya sana naman, pagbigyan mo ako. Kahit saglit lang tayo mag-usap po. Bakit naman ako magsasayang ng oras na pakinggan kung ano man yung sasabihin mo? Sigurado naman ako na wala ring kwenta yun eh. Ano ba kasing ginagawa nyo rito? Akala ko ba sawa na kayo sa buhay na mahirap? Tsaka ayaw nyo na mag-ulam ng sardinas. Huwag ka na magmatigas dyan. Alam kong kailangan mo rin ng isang ama at kailangan ng nanay mo na makakasama. Kung kailangan man namin ng makakasama, sigurado ako na hindi ikaw yun. Kaya wala nang dahilan para magtagal ka pa rito. Umalis ka na. Ganyan ka na ba talaga kayabang ngayon? Nagkapera ka lang, kala mo mas mataas ka na sa akin. Bakit ikaw? Wala ka rin naman narating ah. Pero sobrang taas ng tingin mo sa sarili mo. Huwag mo akong niyayabangan ng ganyan. Kahit ano pang marating mo, hindi ka pa rin makakarating dyan kung hindi dahil sa akin. Para sabihin ko sa inyo, wala kayong ambag sa mga narating ko ngayon. Ano bang ginawa nyo nung nagsisimula pa lang ako? Wala naman ako narinig sa inyo kundi puro reklamo. Kasi nga makupad ka. Sa halip na mapagaan mo yung buhay namin, mas lalo mo pang pinapahirap. Sino ba naman magiging masaya sa ganon ha? Yan kasi ang hirap sa inyo. Wala kayong tiwala sa akin. Wala naman talagang negosyo na kasisimula pa lang aalagwa na agad eh. Pero alam nyo kung ano yung pinakamaganda rito? Nung nagsisimula pa lang ako, hinuhusgahan nyo na ako agad. Binase nyo sa kung magkano lang yung kinikita ko. Bakit? Sa tingin mo ba, panghabang buhay na yung pinagyayabang mong negosyo? Babagsak ka pa rin kung ganyan yung ugali mo. Hindi ko kailangan ng opinyon nyo. Umalis na kayo rito. Nakabulahaw na kayo ng mga kapitbahay. Bakit ako aalis bahay ko rin naman to. Titira ako dito kung gugustuhin ko. Baka nakakalimutan nyo, pabahay to, tay. Wala kayo ni isang kusing na inambag para maipatayo to. Pero sige, sa inyo na tong bahay. Hindi kami maghahabol. Baka hindi pa kayo makatulog eh. Pwede naman kaming lumipat ni nanay. Kaya ko naman padugtungan yung grocery para may matutulugan kaming dalawa. Para hindi na namin kailangan pang magtiis na kasama ka. Walang aalis sa bahay na to. At sino naman kayo para diktahan ako? Mula nung umalis kayo rito at mas piniling sumama sa kung sino para lang matakasan yung kahirapang nararanasan natin, tinanggap ko na wala na akong ama. Sigurado akong mahal pa rin ako ng nanay mo. Kaya wala ka nang magagawa kapag pinatawad niya ako. Nako, wag kang pakasiguro. Masyado siyang nasaktan sa ginawa mo. Alam mo naman yung sitwasyon ni nanay eh. Pero imbis na damayan mo siya, pinamukha mo pa sa kanya na siya yung dahilan kung bakit naghihirap ka. Totoo naman yun ah! Di yun ang paniwalaan mo kung yun yung totoo para sa'yo. Pero alam mo kung ano yung totoo? Eto, sasabihin ko. Makinig kang mabuti. Duwag ka. Pinili mong takasan yung problemang parte ng pagsasama nyo. Nagtataka nga ako sa'yo eh. Kung bakit takot na takot kang maghirap. Hindi ka naman naging mayaman kahit kailan. Buti pa nga si nanay eh. Kahit may iniindang sakit, ginagawa pa rin niya ang lahat para makatulong sa akin. Samantalang ikaw na walang kapansanan, ikaw na malakas. Hindi mo man lang ako binigyan ng kahit na konting suporta. Tapos wala ka pang ginawa kundi dumada ng dumada. Kaya ngayon kahit na magbunga nga ka dyan, wala ka nang mahihita. Wala rin akong suporta o tulong na ibibigay sa isang katulad mong walang kwenta. Papa Dudut, wala akong pinagsisihan sa mga sinabi ko sa tatay ko.
Totoo naman kasi na nagpakaduwag siya noong panahon na kailangan namin ng karamay. Kung hindi sana siya umalis, bupas sana kami. Pero sa ginawa niyang pagtalikod sa amin ay wala man lang siyang kahit kaunting bakas ng pagsisisi. Parang mahirap namang patawarin yung ganong klase ng tao. Kahit na sabihing tatay ko pa rin siya. Siguro itinablan na lamang siya ng hiya matapos kasi ng pagtatalo namin ay hindi na siya nagpumilit pa na makabalik sa bahay. Hanggang sa nabalitaan ko na lamang sa ibang kamag-anak namin na bumalik pala siya doon sa kalaguyo niya. Nagpakita lamang siya sa amin noong nabalitaan niya na maganda na ang buhay namin. Manghihingi raw sana ng pera para gawing panimula. Pero dahil tinaboy namin siya ay doon din siya pumunta sa babae niya. May kaya raw kasi sa buhay yung babae kaya hindi na ako nagtaka na mas pinili niyang makasama yon kesa sa amin ng nanay ko. Hindi lang siguro makahingi ng malaki-laking pera kaya sa akin nagbaka sakali. Malas niya lang dahil hindi ako nagpauto sa kanya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay kami pa rin ng nanay ko ang magkasama. Maganda pa rin ang estado ng nasimulang kong negosyo at nadagdagan pa. Nagpaplano na nga rin ako na magpatayo ng patahian pero nag-iipon pa ako ng kapital para doon. Tungkol naman sa amin ni Brenna, kahit nag-aaral pa siya ay nakaplano na yung magiging kasal namin next year. Wala na talagang makakapigil sa amin dahil mahal na mahal namin ang isa't isa. Hindi na rin naman kami mga bata para sa on and off relationship. Lahat ng naiisip namin ay pang matagalan na talaga. Bago ko po tapusin ang liham ko ay gusto ko lamang po sana hingi ng opinyon ng mga nakikinig ngayon kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Kung dapat ko bang patawarin ang tatay ko o hayaan ko na lamang siya sa buhay na pinili niya. Maraming salamat po sa paglalaan ng oras para sa kwento ko, Papa Dudut. Taos-puso rin po ako nagpapasalamat sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS dahil po sa inyo ay marami kaming napapakinggang kwento na pwede naming paghugutan ng inspirasyon sa buhay. Muli maraming salamat po at pagpalain sana kayo at ang inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Arlan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mas matibay ang pamilya ng miyembro ay may tiwala sa isa't isa. Yung walang kompetisyon, walang inggitan at walang pagkukumpara. Ikaw kabarangay, gaano katibay ang pamilyang meron ka? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa iyo at sa mga nakatutok ngayon sa inyong programa na Barangay Love Stories. Madalas po akong nakikinig sa YouTube channel ninyo sa Barangay LS kaya naman naisipan ko rin po na magpadala ng liham sa inyo para ibahagi naman ang kwento ko. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Radney, 33 years old na sa ngayon at panganay sa magkakapatid. Ako rin ang nag-iisang lalaki sa amin at dalawa naman yung kapatid kong babae. Nagkatrabaho po ako bilang IT technician at sumulat po ako sa inyo para ikwento ang tungkol sa mga iniwan ng tatay ko nang pumanaw siya dahil sa cancer. Mapadudot maayos ang naging buhay namin mula sa pagkabata dahil maganda ang trabaho ng tatay ko. Dati po siyang seaman at nang makaipon ay nagnegosyo na lamang. Magkasosyo sila ng kapatid niya sa buy and sell ng mga sasakyan at nakapagpatayo ng paupahan na may 10 kwarto. Bukod pa roon ang palayan nina tatay sa probinsya ng Quezon. Kung tutuusin nga po kahit na hindi na magtrabaho si Papa ay may kikitain na siya buwan-buwan.
Pero mahal niya rin daw ang trabaho niya. Nakabili na rin siya ng bahay sa Tagaytay at may iba pa siyang mga property na hindi niya sinasabi sa amin kung nasaan. Bukod sa masipag ang tatay ko ay masasabi ko rin na magandang lalaki siya, makisig at malakas ang karisma. Kaya naman hindi na ako nagtaka noong malaman ko na nambababae siya noon. Pero kahit na ganoon, ang tatay ko ay mabait naman siya at good provider sa amin. Nagagampanan niya ng maayos ang responsibilidad niya. Hindi lang sa pinansyal kundi pati na rin sa ibang mga bagay. Kahit busy siya sa trabaho ay nakakapunta pa rin siya sa mga importanteng events sa school ng mga nakababata kong kapatid, Papa Dudut. Naglalaan din siya ng oras para makasama kaming lahat, kumakain kami sa labas, namamasyal at kung ano-ano pa. Kaya naman naging kampante kami noon. Pero bago pa pumanaw ang tatay ko ay nalaman namin na may ibang babae pala siya na itago na lang natin sa pangalang Yula. May mga nabanggit na rin naman noon ang nanay ko na naging babae ni Papa, pero hindi naman daw ito naging ganong kaseryoso. Pero iba si Papa pagdating kay Yula. Mukhang tinamaan talaga siya at umabot pa sa puntong kinaya na niyang iwan si Mama para magsama na sila. Ang nakakatawa pa, kaedad ko lang ang babae niya. Pero dahil nagmana ako sa nanay ko na mabilis magpatawad, pinalampas ko pa rin ang mga nangyari. Hindi ko na rin noon mababago ang isip ni Papa. Pero kung meron mang mas apektado sa amin ay si Mama yon. Dahil doon ay sinikap naming iparamdam kay Mama kung gaano namin siya kamahal para hindi niya maramdaman na hindi na siya mahal ni Papa. Nasaktan kami nung tuluyan na nga kaming iwan ni Papa. Pinalo siya ng sakit niyang cancer. Lahat kami ay nagluksa at pag sinabi pong lahat ay kasama rin doon si Yula. Hindi na kami nagulat nang magpumilit po itong tumulong sa pag-asikaso sa funeral ng tatay namin. Inaasahan na kasi namin na mangyayari yon. Pero noong ikalawang gabi na ng burol ng tatay ko ay kinagulat naming lahat ang pagdating ng hindi inaasahang bisita, Papa Dudut. Ma, okay ka lang ba? Mukha ba akong okay, anak? Wala na ang papa mo. Alangan namang maging masaya pa ako. Alam ko po, pero wala na rin naman tayo magagawa dun eh. Tsaka diba, hiwalay na rin naman kayo. Oo, hiwalay lang kami ng bahay pero ako pa rin ang asawa niya. At mahal na mahal ko pa rin ang papa ninyo. Kaya sobrang sakit nito para sa akin. Kung ibang pagkakataon lang talaga to, tatawanan kita ma. Umayos ka nga, Rodney. Baka sa kakaganyan mo tularan mo rin yung papa mo. Ma naman, bata pa ako para tularan si Papa. Gusto ko pa mabuhay na matagal. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Yung pambababae niya ang tinutukoy ko. Seryoso ba ma? 11 years na nga kami ng girlfriend ko tapos duda ka pa rin sa akin. Ang lala ng trust issues mo ma. Paano ko hindi magkakaroon ng trust issues kung marami nang ginawa kalokohan ng papa mo nang hindi ko alam? Baka nga mamaya, bigla na lang magsulputan dito sa lamay ng papa mo yung iba pa niyang mga kabit Buti pa nga sana kung kabit lang. Pero baka mamaya may sabit pang anak. Naku, binanggit nyo pa. Pag yan talaga nagkatotoo. Ma, nakikita nyo ba yung nakikita ko? Ha? Anong nakikita? Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi naman. Sino ka ba, Ineng? Pamangking ka ba ng asawa ko? Hindi po, girlfriend niya po ako. Girlfriend? Ma, yung boses nyo po. Kalma lang tayo. Ha? Paano ako kakalma? Narinig mo naman yung sinabi niya, hindi ba? Ma, ako na munang bahala rito, okay? Miss, anong pangalan mo? Ara,
Ikaw si Rodney, di ba? Ikaw yung panganay ni... Oo, ako nga. Pwede bang mag-usap muna tayo sa labas? Sige. Sasama ako! Kasama ka naman talaga sa usapan, Ma. Pero ipangako niyo munang kakalma lang kayo. Oo na, sige na! Tayo na sa labas! Ilang taon ka na, Ara? 30. Ano? 30 ka pa lang? Mas matanda pa sa'yo yung panganay ko Alam ko pong magugulat kayo sa edad ko. At wala rin po akong balak na makipag-away sa inyo. Alam ko naman po na ikaw yung asawa ng boyfriend ko. Hindi niya nilihim sa akin yung tungkol sa una niyang pamilya. Abay, dapat ko bang ikatuwa yon? Ako yung asawa niya, miss. At ikaw, masyado ka pang bata para pumatol sa asawa ko. Marami ka pa namang makikilala na... Pasensya na po kayo pero wala na rin naman yung boyfriend ko. Isa pa, may anak din kaming dalawa. Nandito ako para makiramay at makita siya bago man lang siya mailibing. Ay, teka, sandali. Tama ba yung narinig ko? May anak kayo? Tama po, may anak kami. Hindi ko lang siya sinama rito kasi gusto ko muna makipag-usap sa inyo. Ay, ba't parang di na ako nagulat? Ma, pagbigyan na natin siya. Huwag na natin ipagdamot si Papa. Wala na rin naman tayo magagawa. Kung pagbibigyan mo yung babaeng yan, hindi ko siya aasikasuhin. Papa Dudut, dahil wala na nga si Papa, ay ako na muna ang tumayong padre de pamilya sa amin. Kapag hindi makapagdesisyon si Mama, ay ako na muna ang namamahala sa lahat. Madalas kasi siyang natatalo ng emosyon niya. Kaya naman ang dumating sa burol ni Papa ang isa pa niyang karelasyon, ako na lamang ang nag-asikaso. Hindi ko gusto na maraming babae si Papa. Pero alam ko rin naman na wala na sila ni Mama bago pa siya tuluyang nawala sa amin. Naintindihan ko rin naman ang nanay ko dahil pagdating sa papel ay kasal pa rin sila. Nang makausap ko ng masinsinan si Ara ay doon ko nalaman na balak na pala siyang pakasalan ni Papa. Nakaplano na raw noon ang lahat dahil desidido na ang tatay ko na hiwalayan si Mama. Nang mailibing naman si Papa ay nakausap namin yung kakilala niyang abogado. Bago pa pala siya mawala ay nahati na niya ang lahat ng mga naiwan niyang property. Doon na rin namin nalaman na hindi pala tinuloy ni Papa ang mag-file para sa annulment ng kasal nila ng nanay ko. Kay Mama napunta ang bahay, sasakyan at lupang nabili ng tatay ko sa Tagaytay. Siyempre may natanggap din kaming magkakapatid at lahat ng yon ay galing sa ipon ni Papa. Halos lahat naman ay sa amin napunta. Pero hindi namin inaasahan na may ibibigay din pala noon ng tatay ko sa mga babae niya. Nagalit si Mama pero pinayuhan ko siya na hayaan na lamang yon dahil ang mahalaga doon ay hindi pa rin kami nagawang kalimutan ng tatay namin. Pero sadya ring makulit ang nanay ko, Papa Dudut. Matanggap na may nakuha pang mana sina Yula at Ara. Ma, hayaan na natin sa kanila yun. Si Ara, kailangan niya yung pera na tanggap niya kasi may anak sila ni Papa. Paano kung ikaw yung nasa sitwasyon niya tapos mag-isa mong palalakihin yung anak niyo? Pambihira naman kasi yung tatay mo. Hindi man lang inisip yung mararamdaman ko. Narinig mo naman yung sinabi nung Ara na yon, hindi ba? Matagal na silang nagsasama. Matagal na po sila nagsasama kasi matagal na rin naman po kayong hiwalay ni Papa. Malinaw naman po sa inyo na wala na kayo, hindi ba? Bakit ngayon pa kayo nagkakaganyan? Hoy Rodney, ako yung nanay mo ha? Bakit parang mas kinakampihan mo pa yung Ara na yon? Huwag mo sabihin nahawa ka na rin sa tatay mo. Ma, paulit-ulit na lang kasi to. Nakakainis lang kasi anak eh. Tanggap ko na nga yung sa kanila ni Yula. Tapos meron pa palang Ara. Baka naman may tinatago pang anak yung papa mo. Sa tingin ko naman po ma, wala nang ibang anak si Papa. Sina Yula at Ara lang naman yung nagpakita sa atin eh. Kasi kung meron pa at nalaman nilang wala na si Papa, baka magkakasabay pa sila nagpakilala sa atin. Ay nako, ewan ko ba pero iba itong pakiramdam ko eh. Parang hindi pa ito tapos. Pakiramdam nyo lang po yan ma. Pwede ho bang kumalma na kayo? Pag tumaas pa blood pressure nyo, baka magkita pa kayo kagad ni Papa niyan. Tumigil
Kinikilabutan ako sa'yo eh. Doon din naman punta nating lahat. Una-una lang talaga, ma. Kaya habang humihinga pa tayo, sulitin na natin yung oras natin dito sa lupa. Sa tono mong yan, parang nakikita ko sa'yo yung tatay mo. Ay nako, sinasabi ko talaga sa'yo, Rodney. Wag na wag mong tutularan yung pagiging babaero niya. Tingnan mo nga si Ara. Mas bata pa sa'yo. Parang kapatid mo lang yun eh. Ang pogi naman kasi masyado ni Papa. Sige, kampihan mo pa yung tatay mong ulupong. Sinusubukan ko lang maging sip-sip sa kaluluwa niya para hindi niya ako bisitahin tuwing gabi. Ay naku, ewan ko sa'yo. Oh, para saan naman yung buntong hininga niyo na yan? Naisip ko lang kasi anak, kahit naghiwalay na kami ng tatay ninyo, hindi pa rin niya hinayaang masira ng tuluyan yung pamilya natin. Paano niyo naman nasabi? Dalawa nga yung babae niya. Di pa ba tayo sira nun? Kasi marami siyang pagkakataon para mag-file ng annulment. Pero hindi niya ginawa, anak. Hindi niya itinuloy. Ay, namatay siya nang ako pa rin ang asawa niya. At sa akin pa rin niya ipinagkatiwala yung karamihan sa mga naipundar niya. Kaya nga dapat, magpasalamat pa rin po tayo sa kanya. Hindi naman siya nagkulang sa atin. Maloko lang talaga siya pero naging mabuting ama pa rin naman siya sa amin ng mga kapatid ko. Oo na. Tsaka alam ko rin naman na mas mahal mo yung papa mo. Kaya palagi mo siyang ipinagtatanggol eh. Si mama talaga napakaselosa. Pareho ko kayong mahal. Pero syempre ako yung panganay. At ako rin yung nag-iisang lalaki kaya ngayong wala na si papa, ako na yung magiging boses niya sa pamilya natin. Ay, salamat anak ha. Pagpasensyahan mo na ako. Ako dapat yung mas maayos mag-isip sa ating lahat. Kasi ako na lang yung magulang ninyo. Pero ako pa rin yung parang kailangan ninyong pagsabihan. Huwag niyo na po isipin yun. Basta mula ngayon, sagot ko na kayo. Papadudot ng mailibing si Papa at mahati-hati na ang mga ari-ariang naiwan niya. Inisip ko na yun na ang simula ng tahimik naming buhay. Gaya nga ng sinabi ko kay Mama, ako yung panganay at nag-iisang lalaki sa aming magkakapatid. Kaya sagot ko na sila. Gusto ko noong patunayan na isa akong responsableng kuya. Natutuwa nga ako na kahit papaano ay naging patas si Papa sa mga naiwan niya. Pagkatapos naming mag-usap ng nanay ko ay nagpaubaya na siya at hindi na kinontra pa yung mga iniwan ni Papa kina Yula at Ara. Hindi ko lang talaga akalain na sa edad kong 32 ay may kapatid pa ako na kapapanganak pa lamang. Sabi ni Ara ay nakita naman daw ng tatay ko ang anak nila bago pa may mangyari. Babae ang anak nila. Siguro kung hindi naging mabuting ama sa amin ang tatay ko ay magagalit ako kapag nalamang nagkaroon siya ng anak sa iba. Pero dahil hindi naman siya nagkulang sa amin ay parang naging madali na lang sa akin na tanggapin ang mga nangyari. Isa pa ay kung meron mang mas kawawa sa amin noon, yun ay ang anak ni Papa kay Ara dahil siya ang pinakabata. Ni hindi man lang niya naranasang makausap at makasama ng matagal si Papa. Hindi tulad namin na nasulit ang bawat oras na kasama siya. Papadudod kung kailan tanggap ko ng meron pa kaming kapatid sa ibang babae ni Papa ay okay rin naman si Mama. Saka naman namin nalaman na hindi pa pala tapos ang sorpresa sa amin, Papadudot, kahit na wala na si Papa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nung dalawin ko ang puntod ni Papa ay may naabutan ako doon. Hindi ko sigurado kung lalaki ba siya o babae kasi kung tindig yung titignan ay parang babae talaga. Pero panlalaki naman ang gupit at pananamit niya. May dala pa itong bulaklak at kandila. Kahit nakatagilid ito ay hindi pa nagpapakilala ay nagkaroon ako ng ideya. Aaminin ko na nagngingit-ngit na kagad ang kalooban ko ng mga sandaling yon. Kamukhang kamukha kasi siya ni Papa noong medyo bata-bata pa. At sa palagay ko ay nasa late 30s na ang edad niya. Sa tingin ko ay tomboy siya pero kahit na ganoon ay parang carbon copy pa rin siya ng tatay ko. Pinilit kong alalahanin noon kung may nakwento ba sa akin si Papa na nakababata niyang kapatid o malapit na pinsan na kamukhang kamukha niya, pero wala naman akong maisip. Kasi kung meron man ay imposibleng hindi niya yon sasabihin sa amin.
Matagal ko siyang tinitigan, hindi ko kasi alam kung lalapitan ko ba siya o kakausapin o aalis na lamang ako para wala na akong dahilan na kilalanin pa siya. Pero nanatili lang talaga akong nakatayo doon. At nung humarap siya, nginitian pa niya ako na parang matagal na niya akong kilala, Papa Dudut. Kanina ka pa ba dyan? Pasensya ka na ha. Medyo malalim kasi iniisip ko kanina kaya hindi ko na malaya na may kasama na pala ako rito. Anong ginagawa mo rito sa puntod ng tatay ko? Kapatid ka ba niya? Ay hindi, di niya ako kapatid. Kung ganun, sino ka? Ako si Owen. Rowella talaga ang pangalan ko pero Owen yung madalas na itawag sa akin. Nahahalata mo naman siguro na tomboy ako. Ikaw si Rodney, di ba? Paano mo nalaman pangalan ko? Sinabi sa akin ng tatay mo. Madalas ka kasi niyang ikwento sa akin. Mabait ka nga raw sa kamanang-mana ka sa kanya. Pasensya na, pero bakit naman niya ako ikukwento sa'yo? Sabi mo nga, hindi ka naman niya kapatid. Di nga talaga niya nasabi sa inyo pero kapatid mo rin ako. Nauna nga lang akong ipanganak kaya hindi mo ako kilala. Ate mo ako pero mas bagay kung magiging kuya mo ako. Nakakailang kasi kung ate yung itatawag mo sa akin. Teka sandali, ate? Ibig sabihin mas matanda ka sa akin? Oo, 39 years old na ako. 7 years yung agwat natin. Paano nangyari yun kami yung unang pamilya ni Papa. Saka kasal sila ng nanay ko. Alam ko rin yun. Kung gusto mong malaman yung nangyari dati, kwentuhan muna tayo sandali. Yun kung ayos lang sa'yo. Ayos lang naman sa akin. Gusto ko rin talaga malaman kung paano nangyari na may mas matanda pa sa akin sa mga kapatid ko. Ay, buntis na yung nanay ko bago pa magkakilala si Papa at yung nanay mo. Pero hindi gusto ni na lolo't lola si Mama. Kaya ayun, hindi pumayag na ikasal silang dalawa. Kung ganun, may iba pa palang babae na inuuwian si Papa nung nabubuhay pa siya? Wala. Paanong wala? Sabi mo nga anak ka rin niya. Niloloko mo ba ako? Hindi kita niloloko. Wala nang ibang babaeng inuuwian si Papa. Kasi 1 taon pa lang ako nung namatay si Mama. Matagal na akong ulila sa ina. At ngayong wala na si Papa, ulilang lubos na ako. Pasensya na kung napagtaasan kita ng boses. Hindi ko kasi alam na may ganun palang nangyari. Kung wala ka ng nanay, sinong nagpalaki sa'yo? Si Tito, yung panganay na kapatid ng nanay ko. Mabait naman sila nung asawa niya. Kaya parang sila na yung tumayong magulang ko. Si Papa, hindi ka ba niya binibisita noon? Binibisita naman paminsan-minsan. Nagbibigay din siya ng pera nung nag-aaral pa ako. Pero yung huling usap namin, 3 years ago pa. At yung usap pa namin yun, pinapagalitan niya ako. Wala Pinili ko kasi talagang maging tomboy. Mas gusto niya kasi na maging straight na babae ako. Tapos ayun, marami na rin akong napaiyak. Ikaw pala yung nagmana sa kanya Kuwang-kuwang mo nga yung katigasan ng ulo at kalokohan niya. Sinabi mo pa. Nga pala, di ba nasabi ko nga na madalas kanyang ikwento sa akin? Pinagmamalaki ka niya. Kasi kahit may pagkaloko-loko siya, nagkaroon naman siya ng matinong anak. At ikaw nga yun. Maiba ako. Alam ba ni Mama yung tungkol sa'yo? Hindi Saka nakiusap din sa akin si Papa na wag na lang ako magpakilala sa nanay mo. Baka raw kasi sumama pa noon ang loob niya kasi nga may nauna pang naanakan kaysa sa kanya. Pero wala na ngayon si Papa. Baka naman pwede ka rin niya makilala. Sa'yo pa talaga nang galing yan Seryoso ka ba? Na gusto mo akong ipakilala sa pamilya niyo? Gusto ko lang maging patas. Kung yung anak nga niya sa ibang babae niya, kinilala namin. Ikaw pa kaya na mas nauna pa sa amin ng mga kapatid ko. Kung tutusin, hindi ka naman anak ng kabit Hindi kaya magalit ang mama mo? Ako nang bahala. Papa Dudut, isinama ko noon sa bahay si Owen. Gaya ko nung unay nagulat din sina Mama nang makita siya. Pero ang akala nila nakababatang kapatid siya ng tatay ko na inilihim lang sa kanila ni Papa, lalo na't magkamukha talaga sila.
Laking pasasalamat ko na lamang noon na wala siyang balak manggulo. Maayos siyang humarap sa nanay ko at magalang ding nakipag-usap. Ang sabi ni Owen ay hindi raw siya nakarating sa burol at sa libing ni Papa dahil iniiwasan niya noong magkagulo kapag nalaman namin na may iba pang anak si Papa. Nakakatawa mang isipin pero sa sobrang bait ng tatay ko ay hindi lang mga property ang iniwan niya kundi mga kapatid na late na namin na nakilala. Punong-puno ng sorpresa ang pagkawala niya. Mabait naman si Owen at hindi rin siya naghabol sa mga iniwan sa amin ni Papa. Kasi may trabaho naman siya at tulad ng tatay namin ay madiskarte rin siya sa buhay. Pero ewan ko ba, Papa Dudut. Kalaunan ay parang nakaramdam ako ng inis sa kanya. Siguro ay dahil buong buhay ko akala ko ako yung panganay sa amin tapos ay hindi naman pala. Kaya naman naisip ko na kausapin si Mama tungkol doon. Ma, pwede ba tayo mag-usap? Oh, tungkol saan naman? Mukhang seryoso yung mukha mo ah. Teka, parang alam ko na. Yang kunot pa lang ng noo mo, basang-basa ko na yung nasa isip mo eh. Tungkol sana dun kay Owen. May mga gusto lang sana ako itanong. Wala ka ba talagang alam tungkol sa kanya? Nak, hindi ba sinabi mo na hindi na natin pag-uusapan yung tungkol sa ibang mga anak ng papa mo? Tapos ngayon, ikaw pa ang nagsisimula. Sinabi ko nga po yun pero ang hirap lang talaga tanggapin na hindi naman pala ako yung panganay. Sus, ano naman? Hindi naman mababago no na naging panganay ka pa rin sa mga kapatid mo. May mawawala ba sa'yo dahil nalaman mong mas matanda sa'yo si Owen? Ayaw mo pa nun? Parang nagkaroon ka na nga ng ate at kuya sa katauhan niya. Naman nakuha niyo pa magbiro ng ganyan. Ang seryoso mo kasi eh. Nakakainis lang yung pakiramdam na akala ko ako na talaga yung panganay. Tapos may iba pa pala. At siya pa talaga yung totoong panganay sa aming dalawa. O di ngayon, alam mo na yung pakiramdam. Nakakainis, hindi ba? Yung akala mo ikaw lang, pero may iba pa pala. Iba naman yung sa inyo eh. Magkaiba lang yung kategorya. Asawa ako at anak ka. Pero pareho yung pakiramdam. Nakakainis, nakakagalit. Pero marirealize mo rin na hindi mo na pala dapat maramdaman yun. Tapos na Wala na yung papa mo. Ang magagawa na lang natin bigyan siya ng kapayapaan. At mangyayari lang yun kung tatanggapin mo ng si Owen yung panganay. Basta ma, naiinis pa rin ako. Para kang bata, anak. Alam mo, ngayon lang kita nakitang ganyan na. Para kang batang nagmamaktol. Naman tinawanan mo pa talaga ako. Paalala lang ako yung anak mo dito. Baka mamaya ampunin mo pa yung Owen na yun. Lalo na babae siya. Kahit na tomboy yun, sigurado ako magkakasundo kayo. Ipinagdadamot mo ba ako, anak? Ipagdadamot ko talaga kayo. Marami na kaming naging kahati kay Papa. Kaya ikaw, sa amin ka lang. Hayaan mo na sila. May mga nanay din naman sila Huwag mo kami dagdagan Aba. At sino naman may sabi sa'yo na dadagdagan ko pa kayo? Subukan mo lang po ma. Mambababae talaga ako. Hoy, umayos ka nga Rodney ha? Magtino ka. May mga kapatid kang babae, lagi mong iisipin yun. Di ka na talaga mabiro ma. Oy, siya nga pala anak. Parang may nabanggit nga sa akin yung tatay mo noon Hindi ko lang masyadong maalala yung sinabi niya. Pero kapag nagtatanong naman ako, umiiwas naman siya. Sabi niya kasi, may nauna pa raw talaga sa akin. Di yun na nga yung nanay ni Owen. Seryoso, nak? Owen lang talagang itatawag mo sa kanya? Please naman. Huwag mo na simulan. Parang mas bagay yata kung Kuya Owen ang itatawag mo sa kanya. Ay kasi nga hindi ba? Ayaw naman niyang magpatawag ng ate. Bakit natahimik ka naman dyan? Paano kung gustuhin niya nga na maging ate o kuya sa amin ma? Papayag ka ba? Anong ibig mong sabihin? Yung kilalanin niya rin ng mabuti mga kapatid ko.
Tapos magiging close sila. Hindi naman siguro, anak. Mukhang okay naman siya kahit na hindi siya maging malapit sa inyo eh. Sana nga ma, para hindi na magulo. Papa Dudut, sa kabila ng naging pag-uusap namin ni Mama ay hindi pa rin ako mapakali noon. Natakot kasi ako na baka bigla na lamang manghimasok sa buhay namin si Owen at biglang magpakapanganay. Sa totoo lang ay wala naman talagang mali doon, pero ayokong may iba pang maging malapit sa mga kapatid ko. Parang naging madamot ako bigla noon, siguro kaya ako nararamdaman yon dahil alam ko na sa aming dalawa ni Owen, siya yung mas marami ng karanasan sa buhay. Siya yung mas mature sa amin. Kaya pagdating sa mga desisyon ay siguradong mas pakikinggan siya kesa sa akin. Kaya ganoon na lamang ang pagkainis ko sa kanya. Isa pa ay babae pa rin naman siya, Papa Dudut, kaya madali niya lang makukuha ang loob ng mga kapatid ko. Papa Dudut, aaminin ko na na-insecure ako sa kanya. Kahit saan kasi tingnan, sila ni Papa yung pareho sa lahat kahit pa hindi siya totoong lalaki. Magkamukha sila at nagkakasundo pagdating sa mga tipo nilang babae. Sigurado ako na madalas din silang nagkikita ng tatay ko noon. Hindi lang siguro yon inamin ni Owen para hindi ako mainggit sa closeness nila ng tatay ko. Dahil sa pagdating ni Owen sa buhay namin ay nagulo ang isipan ko. Bigla kong naikumpara ang sarili ko sa kanya. Kaya naman bago pa ako mag-isip ng kung ano-ano ay nagpasya na akong makipagkita sa kanya para makapag-usap kami ng masinsinan. Baka sakaling kapag nakausap ko na siya ay mawala na yung insecurities na nararamdaman ko sa kanya, Papa Dudut, bilang isang panganay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hinanap ko ang social media account ni Owen. Hindi naman ako nahirapang mahanap yon dahil pareho lang naman kami ng ginagamit na apelyido. In-invite ko siya sa isang resto bar para mas makilala pa namin ang isa't isa. Pero alam ko rin naman sa sarili ko na hindi lang yon ang pakay ko. Pumayag naman siya na magkita kaming dalawa at ewan ko ba, pero bigla na naman akong kinabahan noon. Sinabi ko sa mga kapatid ko na bala kong mas kilalanin pa si Owen para malaman kung ano ang magiging reaksyon nila. At mas nagngit-ngit ang kalooban ko nang sabihin nilang ayos lang yon. Kapag nagkasundo raw kami ni Owen ay sana raw ay mabigyan din sila ng pagkakataon na makilala ang isa pa nilang kapatid na pwede nilang maging ate. Wala naman daw kasing masama kung madadagdagan pa kami ng kapatid. Puro babae naman daw sila kaya magiging komportable kaagad sila sa presensya nito. Batid ko na naiinis na rin sa akin ang ilan sa mga kabarangay na nakikinig ngayon. Pero ganon talaga ang nararamdaman ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Ayokong magkaroon ng kaagaw sa pagiging panganay. Pero bago pa man kami makapag-usap ni Owen, ay may nalaman na naman ako sa dating kinakasama ni Papa na si Ara, Papa Dudut. Buti na lang nakita kita rito. Bala ko pa naman sanang pumunta sa inyo para kausapin ka. Ba't mo ko gusto makausap? May kailangan ka kasing malaman. Ha? Ano naman yun? Huwag mo sabihin na may tinatago pa kayo ni Papa. Hindi, ano ka ba? Wala na akong may tatago sa inyo at wala rin akong dahilan para gawin yun. Eh ano nga? Huwag mo nang patagalin, sabihin mo na. May nakipagkita kasi sa akin. Kamukhang kamukha ng papa mo. Kala ko nga kapatid niya eh. Ay, pinuntahan ka pala. Ano raw sadya niya? Hindi ka nagulat. Ibig sabihin, nagkita na rin kayo? Si Owen yung tinutukoy mo, hindi ba? Oo, siya nga. Nagtanong kasi siya noon tungkol sa papa mo. Nagtanong din ba siya tungkol sa anak niyo? Oo, ang bait niya nga eh. Binila niya pa ng laruan yung anak ko. Tsaka, magaan ang loob niya sa bata. Eh, pal din pala eh. May sinasabi ka? Sabi ko, mabait nga pala talaga.
Kala ko kasi kanina naiinis ka na eh. Pasensya ka na sa kadaldalan ko ah. Nga pala, baka may lakad ka. Naabala pa tuloy kita eh. Alam mo naman pala yung tungkol kay Owen. Wala naman akong lakad ngayon. Wala rin akong pasok sa trabaho. Tatapusin ko lang itong kinakain ko tapos uuwi na ako. Kamusta nga pala yung kapatid ko? Ha? Yung anak mo tinutukoy ko. Alam ko, pero nagulat lang ako na tinawag mo siyang kapatid. Akala ko kasi hindi mo gusto. Kung di ko siya gusto bilang kapatid, hinayaan ko pa sana magkagulo. Bukod sa nire-respeto ko yung desisyon ni Papa, yung naging anak nyo, walang kasalanan sa kalokohan ng tatay ko. Isa pa, wala na rin naman sila ni Mama nung naging kayo. Kaya walang dahilan para magalit ako sa bata. Salamat ah. Sobrang na-appreciate ko yung ginawa mo. Akala ko nga, paalisin niyo ako doon sa burol ng tatay mo eh. Pero mabait ka nga talaga. Hayaan mo na yon. Maliit na bagay lang naman yon. Saka ang mahalaga, naging patas si Papa sa lahat. Hindi sa lahat, Rodney. Anong ibig mong sabihin? Si Owen, wala siyang nakuha na kahit ano. Hindi siya pinamanahan ng papa mo. Labas na kami sa desisyon ni Papa. Kung ano yung nasa last will and testament niya, yun yung susundin. Wala nang iba. Sa bagay, mukhang hindi na rin naman kailangan ni Owen eh. Mukhang successful na siya. Namana niya sa tatay mo yung diskarte at sipag sa trabaho. Maganda na rin yung buhay niya kaya siguro hindi na naghabol sa mana. Kung nagkausap na kayo, ibig sabihin marami ka na ring alam sa kanya. Nabanggit niya kasi na naging close talaga sila ng… Alam ko na yun, okay? Hindi mo na kailangang ulit-ulitin. Hindi mo siya gusto, no? Wala ka na ron. Sabi ko na eh, hindi mo nga siya gusto. At alam ko kung bakit. Kung alam mo na, bakit ang dami pang sinasabi? Pauwi na nga. Papa Dudut, humingi rin naman ako ng pasensya kay Ara pagkatapos ng inasal kong yon. Nadala lang din kasi talaga ako ng inis na nararamdaman ko para kay Owen. Hindi naman ako kaagad umalis dahil kinausap pa ako ni Ara ng masinsinan. Habang kausap ko siya noon ay doon ko unti-unting nakita yung maturity niya. Kahit mas bata pa siya sa akin, para na siyang si Papa kung mag-isip. Isa siguro yon sa mga nagustuhan sa kanya ng tatay ko. Sabi niya inahirapan din naman daw siya sa sitwasyon nila noon ni Papa at gustong gusto na raw niyang magpakasal para maging legal na yung pagsasama nila, pero ang tatay ko na raw mismo ang nag-decide na hindi na muna yon ituloy. Lalo na noong nalaman ni Papa ang tungkol sa sakit na meron siya na siya ring kinamatay niya. Sa haba ng naging kwentuhan namin ni Ara ay doon ko na-realize na marami rin pala kaming hindi alam sa mga pinagdaanan ni Papa na sinadya nitong itago sa aming magkakapatid para hindi na kami mag-alala. Ipinaunawa niya rin sa akin na hindi ako dapat magalit o mainggit kay Owen dahil kahit saan daw tignan ay hindi hamak na ako yung mas maswerte. Bukod sa mana, mas matagal ko raw nakasama si Papa at nabigyan pa ng sapat na atensyon. Hindi tulad ni Owen na minsan lang makasama ang tatay namin. Pagkatapos ng kwentuhan namin yun ay muli akong napaisip sa mga napakinggan ko, Papa Dudut. Buti nakarating ka. Akala ko kasi hindi ka napupunta eh. Bakit naman ako hindi pupunta eh? Ako nga yung nag-aya sa'yo. Masama yata araw mo ah. Hindi no? Alam mo, inom na lang natin yan. Kung may problema ka, pwede mo naman i-share sa akin. Malay mo naman, mapayuhan kita sa… Hindi ko kailangan ng payo mo. Teka lang, galit ka ba sa akin? Kung may lakad ka ngayon na hindi natuloy dahil dito, pwede namang sa susunod na lang natin tutuloy. Bakit ba kasi masyado kang bida-bida ha? Ako? Paano naman ako naging bida-bida? Magmaang-maangan ka pa. Eh pinuntahan mo pa nga sina Ara eh. Para ano? Para ipamukha na ikaw yung mas mabuting panganay. Sa tingin mo ba, nakikipagkompetensya ako sa'yo? Sa tingin ko oo. Yun ang tingin ko sa'yo. Ano ba kasing gusto mo mangyari? Yung kilalanin ka namin lahat tapos biglang ikaw na yung bahala sa amin? Pwede ba? Umalma ka muna. Hindi natin kailangan magsigawan dito. Sasagutin ko yung tanong mo.
Pero mag-usap muna tayo ng mas mahinahon. Okay ba yon? Okay, kahit hindi mo nasagutin yon, basta pakinggan mo lang muna ako. Wala naman talaga akong intensyon na agawin ang role mo sa pagiging panganay. Kung yun man ang iniisip mo na ginagawa ko. Di ba? Kung hindi mo naman ako nakita sa puntod ni Papa, hindi mo rin naman ako makikilala eh. Nung nakita kita, parang may nabuhay sa loob ko eh. Anong ibig mo sabihin? Yung parang na-excite ako bigla. Kasi pwede ko rin naman pala kayong kilalanin. Lalo na yung nakausap ko yung mga kapatid natin. I mean, yung mga kapatid mo. Nag-iisang anak kasi ako. Kaya parang nabuhayan ako nung sinabi mo na ipapakilala mo ako sa kanila. Maniwala ka man o hindi, isa yun sa mga masasayang araw sa buhay ko. Kaya ba pati yung iba naming kapatid, gusto mo rin makilala? Nandun na ako sa gusto ko ring makilala yung anak ni Ara. Lalo na't halos pareho kami ng sitwasyon ng bata. Kaibahan lang, nanay ko naman yung nawala noon. Dami kong naiisip na plano para makapag-bonding tayong lahat. Pero naisip ko rin yung mararamdaman mo kasi nasanay ka ng ikaw yung panganay. Tapos nawala pa si Papa. Kaya alam ko na ikaw yung magsi-step up para sa inyo. Buti naman naisip mo yan. Kaya nga pumayag na ako makipagkita sa iyo eh. Gusto ko kasing linawin na wala naman akong intensyon na manghimasok sa pamilya nyo. Gusto ko lang kayong makilala. Yun lang. Pasensya na talaga, Rodney ha. Huwag ka mag-alala. Hindi ko na ulit lalapitan yung mga kapatid mo. Pero kayo, kung gusto nyong pumunta sa bahay ko, laging bukas yung pinto ko para sa inyo. Pasensya ka na rin. Aaminin ko, nilamon na ako ng matinding insecurities ko. Kasi kahit saan naman tignan, ikaw yung mas maayos na panganay sa ating dalawa. Talaga? Yan yung iniisip mo? Huwag mo nga akong pagtawanan. Chill! Hindi kita pinagtatawanan. Natawa lang ako kasi parang ang buti-buti naman masyado ng tingin mo sa akin. Eh ako nga tong siraulo sa ating dalawa. Ikaw yung matino. Faithful ka sa girlfriend mo. Mabait ka rin kuya. Kung may lamang man ako sa'yo, yung edad ko lang yun. Kasi yung agwat natin na 7 years, kapag lumipas yun, marami pang pwedeng magbago sa buhay mo. Baka pagdating mo ng 39, mas maganda pa yung buhay mo kaysa sa akin. Pasensya ka na. Akala ko kasi papalitan mo na ako bilang panganay sa mga kapatid ko eh. Naiintindihan naman kita. Basta hindi ako galit sa'yo. Sabihin mo lang sa akin kung anong gusto mong gawin ko. Okay ako ron. Paano kung imbitahan kita ngayong gabi sa bahay? Ha? Seryoso ka ba? Sus, tara na, ate! Ha? Ate talaga? Papa Dudut, alam ko na nagulat din si Owen ang tawagin ko siyang ate sa kauna-unahang pagkakataon. Natatawa na lamang siya noong sumama siya noon sa akin sa bahay namin at nabigla rin si Mama nang makita niyang magkasama kami ni Owen. Sa dinner namin yon sa bahay ay hinayaan ko siya na makilala ang mga kapatid namin. Pati na rin si Mama, akala nga ng nanay ko ay napilitan lamang akong gawin yon, kaya panay ang tingin niya sa akin tuwing napapakwento si Owen. Pero nilinaw ko sa kanya na ayos na sa akin ang lahat. Sa madaling salita ay binuksan namin ang pamilya namin para kay Owen. Doon ko mas lalong napagtanto na mabuti naman pala talaga ang intensyon niya. Ayaw nga niya na magpatawag na kuya sa mga kapatid ko kasi para sa akin lang daw dapat yon. Kaya naman hanggang ngayon, Papa Dudut, ay ate ang tawag ng mga kapatid ko sa kanya kahit na kinikilabutan daw siya. Natatawa na lang tuloy kami ni Mama kapag naririnig namin yon, pero pumayag rin naman si Owen doon. Madalas pa namin siyang binibiro dahil sa pagiging ate niya sa mga kapatid ko. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya na yung pamilya namin. Nawala man si Papa last year, may isa namang super cool na kuya/ate na dumating para sa amin. At kapag lumaki-laki na rin yung anak ni Ara, ay siguradong may sasama na rin namin yon sa kulitan naming magkakapatid. Tungkol naman po kay Yula ay nag-asawa na siya ng halos kaedad niya lamang. Si Ara naman ay meron na ring mga manliligaw at syempre si Mama ay hindi na muli pang naghanap ng mapapangasawa. Masaya na raw siya na kami ang kasama niya. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut.
Maraming salamat po sa pagbabahagi ng aming kwento sa inyong programa. Pagpalain po sana ang Barangay LS na patuloy na nagbibigay ng pagkakataon sa aming mga tagapakinig na magbahagi rin ng aming kwento. Muli maraming salamat and God bless po sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Radmi. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.